Umapoy ang isang bahay sa barangay San Vicente, San Fernando City, La Union. Ayon na rin sa Bureau of Fire Protection, naging pahirapan ang kanilang pagresponde dahil sa kipot ng daanan. Yung bahay is made of light materials. Very combustible naman po. Alam natin yung light materials is mabilis masunog. Isang sunog na bangkay ang nadatnan ng otoridad sa bahay. Hindi na pinangalanan pa ng BFP ang biktima, alinsunod na rin sa hiling ng kanyang kamag-anak. As per investigation and yun sa mga witnesses, nakita daw po ng mga witness na may nagsunog doon sa bahay na yun. So yung victim po is nagsunog. Nakalabas naman umano ng bahay ang magulang ng biktima. Muli na namang nagpaalala ang otoridad para makaiwas sa sunog ngayong napakatindi ng nararanasang mainit na panahon. Mas madali rin kasing umusbong ang sunog dahil sa tuyong mga dahon sa paligid. Sa kainan na ito sa barangay Mameltak sa nasabing lungsod, dobleng pag-iingat ang kanilang isinasagawa. Pinapatay nila ang mga LPG bago magsara ng kainan. Maging ang mga baga ng kahoy na kanilang ginagamit sa pagluluto, sinisiguro ring nasabuyan ng tubig para hindi na muling magliyab pa. Lagi saksakan ti kuha ukoksotan mi adi bago kami pumanaw ang dana tirabi narigat maapiktaran bilang duma ma'am. Importante ring alam ang numero ng BFP para agarang makahingi ng tulong. Joanne Punsoy, Balitang, Solid North.